Nako, welcome back to for another week of exciting episode dito lang po sa Moms the Word. Nako, very controversial ang ating topic today, Mommy. Hindi na ako nagsasalita eh. Na actually, mga kaibigan o mga mommies out there, siguro i-connect natin the previous episode that we had. You know, if you see that the children that we had guested before, medyo aggressive, ano? Ngayon, try to connect. Bakit ang mga bata ngayon, may touch of aggressiveness na? Bakit kaya? At their early age, mga preschool yan, ha? So, from there, we pick it up and try to connect. Now, what's going to be our hot topic today sa Moms the Word? Sheila? Yes, our hot topic for today is premarital sex. O, di ba, mga mommies, very medyo controversial. Controversial sa talaga. isang napaka-conservative na province like Vigan. Yes. Okay, that you can see talagang na parang it's hard to talk about what is that. Pero, you know, mga mommies, we are open nowadays. We have to be open whether we like it or not. Yan ang isa sa mga bagay na ayaw nating pag-usapan sa bahay, right? Correct ka dyan, Mommy. But we're going to open that up. Correct. And aside from that, yun nga mga mommies, ang mga kabataan ngayon, lalo ng mga teenagers natin, talagang very aggressive na ngayon. So tayong mga mommies, ano ba ang gagawin natin? Or ano ba? Yes. Kaya naman po, nako, tumutok lang dito po sa nag-iisang talk show ng mga mommies. Pati na rin ng mga daddies at ng buong pamilya. This is Moms the Word.